Ito mga katabalers. Ito mga katabalers. Ito mga katabalers. Ito mga katabalers kasama namin dito. Chan Travels, importante, youtuber, lo máximo, Perú. Okay na. Mga ilang minutong bike. Mga katabalers, ito yung mga katropa namin ngayon. Mga Pilipino. Ito taga Manila, no? Bulacan. Ito taga Batangas. Yung isa taga Lagunas. Ito mga katabalers. Ito mga katabalers kasama namin dito. Mga katabalers. Ito matagal na munang nakita eh. Pilipino to eh. Second time. Trabaho to sa sa Kawasaki. Kawasaki Shipyard. Oh, mga Yung mga basketball, di ba? Basketball, kailan yung basketball na to? Hindi pa yun. Kahapon, kalalaro lang nila eh. Dito, dyan lang ako, naka-schedule lang. Ito si Brad, sa Manukan to nagtrabaho, sa Manukan. Ito yung binili nila mga ka-travelers. Ito yung mga katropa natin dito sa Japan. Ito yung mga katropa natin dito sa Japan, mga ka-travelers. Oh, bike. Bilis lang ng speaker. The best ng speaker to. Sa amin kasi yan eh. Ah, Mga hapon. sa amin kasi bawal kasi palakas. Oh, bawal. Maganda pang onboarding ko, parting pabukay. Oh, iba. Pagkatulog ka lang. Oh, tama lang. Sa loob sino? Walang problema, ano? Walang kahit malakas na walang problema, no. Dahil namin ko sa interior eh. Yung patay, yun lang problema, baka mabuhay mo ang patay daw. yun ang maganda yung boarding house niyo doon. Ano sa malapit sa Minteryo. Taga-Bulacan nga rin pala tinaparin yun, bro. Kaya kababayan mo, ano? Tayo palulog, malagtas. Ito. Kapatid, anong name natin? Ano pa natin sa Facebook? Ano? Edmond Bisano. Bisano? Edmond Bisano. Naka ano, Japanese lang. Ha? Japan. Japanese to. Ingat mga Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.